Hi guys, we are here again at Seti Mindanao. Together with Edward Rosal and Ashley Alvaro. Hi. Hala. Day, asa to kung boyfriend, Day? Oo na, kasi Hala. ay na dito na tubig dahil nasa balay na. Aw, nadas balay. Ito kita doon lang din Oh. Nama to dito mag-agi-ag. Hindi na kita na po nag-uusap. Hulo, naano'y suro. May pag ako nagpalit kahapon. O, dahil sa ulo. Nanay suro, karon pa na siya. Karon pa ni siya niabot. Ano, nag-video pa. Grabe siya. Hala, magkuhan lang ko ni si Vincero, David. Organic na lang ka. Mas lindot pang organic. Kanina. Kapag natagpuan tayo. Basta yung color dapit day. Naadiri mo lang. Kusara ka buka ako kay nakapalit na huwag hapon. Tara, gwapa. Laon itago ako nga mega. Silipin ba sagit, no? Ang unsa man? Day. Sinigit. Ano ba tayo sinigit? Jollibee! Kanus ah? Karun? Ato. Nami, parang yung O kaching ha, ako rin tawag buwanga ka. Kaching ha? Kung tarong ba, kaching. Ako rin ni tawag, opo. Di ba, Dwight? Kaya actually, papalit ako. Ano ba ni bugat man ni day tagpila ni day? Pugong na, para bugo. Ano lang mo. Ay, dati siya pugong nga kuan nga kanang gold siya nga. Nabugat siya. Yes. Oo, bugat. Bugat sad siyang bayaran, tanawa. Oh. Kala mga mega, dito na kayo sa Perfect Skin. Guaps, nakakay 10 atong 50 ni mo. Wala to. Mo naman na kay 20. Nakagan to 20. Pag ako, Cheese TV. Kadiyot sa day. Cosmetics. Pero actually, Bugilang This is Nea. Dahil na brown. Brown man no? Dahil tagpila ni. 15 mil. Kan, naipuno. Kanina lang. Ayun na, pagpapalito ka na ko yung pangkilay ito. Ihatag ko sa pangkilay. Kanabot ako mga pangkilay sa Lazada. Ayun na lang. Taga-ati ka rin, may mag-uol. Adi ba buon? Ana mo ko siya suklianan, wala sencillo. Sige. Napila lang. Sa ako ah. Pila ni Day? Huwag bayad.
Kita na in charge. Si Madam? Usa ka diya, uy girl. Aray ka golds, di ko katuo ba? Golds kay pugong. Para wala kayo sa plane. Awa na ko'y soft drink. Masip ka ang sige 3-1 ano dahil? No seating. Padungan naman siya nga ito dahil. Naray mo buwak? Color? Nasaan? Tura ni ha? Oh. Ila dahil. Kung saan man siya lang ako pag-upload ko. Ang tuloy niya ko ha. If you want to buy a miracle fruit turmeric powder, just call or text. March 2020, Munich Miracle Fruit, Sitting Mulano, University of Western Mindanao, today to admit concern as our highest priority and concern about our employees and customers. We would like to request from your good office staff and temporary close starting March 2, 2020 until further notice. At that time, we will be evaluating the situation and determine if an extended closure is necessary and proper procedures for opening. We are hoping for and look forward to seeing you again. Yours truly, Madeline Valera, a great honor. Thank you. Bali ka sa kalendaryo eh. Katrabaho na sa daan. Long coaching! Ay, narito, ano sa tiyang kuhoboy, mga litsi ko nun. Agong basta doon. Oras mo po, ani, na. Ang babay ka sa kailam din. Kailam ko niya, sige, makagiyan ko dito. Oh. Balit ko, ano, guys? Yan lang yun. Ako ba yun? Diba? Yan na din siya kalit. This is Anna. Eh, kapag ko lang. Ludoy, mahug ko din eh. Mahug ko. Mahug ko din. Be, mahug ko, be. Love you. Hi. Another booking. Nag-sell ang Everbalina. Yun. Sir, kanina sa break, ito yun. Dito pangutan na. Dili busy si Craig, ano? Si Craig. Fragrance good ka to. Naba ko no si Craig. Si Craig. Fragrance? Ha? Fragrance. Di siya busy? Di ba siya mutingog? Amang ba? Fragrance ko na to dito. Ha? Tingnan mo tarong tabi, uy. Ate sa my girl. Hala! Hala! Dahil mag-Jollibee. Ha? Guwapa pa ka to. Insecure ka man nga, ikaw may kinagwapahan.
Yan ang sipag kayo. Kita ako nimo, abi na akong babae. Nasa niya. Babae kuno ka. Customer natin. Wala. Ito na iya. Dili eh. Sana manalo ako nito. Sana. Hi. Hi, baby. Ito tagaliluan. Ano ito? Asa ba? Marina kayo to, gabi na uli. Ay, oo. Mariner nga. Resto bar. Ay, katong. Ha? Bitaw. Papato diot. Like a legs eh. Sabi, tayo ka to oh. Oh. Septer na like ko ang lao eh. Bawa klik ikaw, bawa kung kapatid ka ba ito ka, madas magan. Oh, sa motor sa taka nagdumbol. Wala, halay sa hindi na bayad mo. Bagay na mo. Oh, bagay ng green sa. Bagay na para kay. Tutuyan ta, tutuyan ng mga alak ba. Ilipat sa bigay ko. Bitaw. Si Edward na ngayon sa magtutoy. Edward. Here again at Terminal Danao. Ha? Mas gana ko sa black. Oh. Pasag lakaw. Ay! Pastora, abot sa gawa sa linya, oy. Oh, linya kaayo. Iban di, pag iban